Bili tayo ng cake, that's good, para sa New Year. Kaso nagkaubusan na. Yun na yung binili natin cake. Nilalagyan nila ng Happy New Year. Sinusulatan ng Happy New Year. Thank you, thank you. Please open this one carefully. It's Okay. the Happy New Year. Okay, thank you, thank you. Thank you. Happy New Year. Ito na yung cake natin, strawberry cake. Sarap ng cake nila dito sa Urban, mga ka-that's good. Imati cake na dito. Free yung Happy New Year niya yun. May free din siya, yung Happy New Year. Madilim na, ka-that's good. Alas 4 pa lang. Yeah. Naalala ko pala yung yung beer. Kuha muna tayo, so dito sa paborito nating tindahan. Laking liquor store ka, that's good. Beer nga daw. Ito naman. Hindi, wag tayo maglalasing eh. Ano lang tayo. Look at this one, Kevin. Yeah, vodka. I mean, just like school na panregalo ba? Yeah. These are wines. Wines. Kuha tayo ng Pilsner. 6. 6. 13. 2, 4, 6, 8. 8 pala, madami na to. 8. 2, 4, 6, 8. Yeah. Okay na yan. Kaming alak dito. Dito ako bumibili nung Fireball. That's good. Tsaka yung yung tequila. Ito ang pinakamalaki yata liquor store. Ang cute niya, no? Ang liliit, no? Ito, oh. Moonshine. Ito, oh, maliit na vodka Smirnoff. Ito yung maliit na bungo. Maliit. Ito yung Fireball na maliit, oh. Malakas yan. Ito naman yung Tequila Silver. Lamig! Dapat memoryado mo kung anong laman ng Happy New Year! anong laman ng mga inumin. Ito yung tambayan ko, Urban Park. Hindi tayo nag-DoorDash ngayon. Yan, nandito tayo ulit sa bahay ni Jezebel, oh. Dito tayo magluluto tsaka magse-celebrate ng New Year, mga ka-that's good. I-ready ko lang yung mga iihawin. So, meron tayong inihaw na bangus. Tapos, meron din tayong inihaw na meron tayong iihawin na pusit. Tsaka calamari. Ito naman yung pork belly natin, oh. Nakakuha kami ng pork belly na may balat. Bira dito ang baboy na may balat, mga ka-that's good. Ito may balat, oh. Ang galing, no? Kita namin dun sa Asian store. Oh, sarap niya, no? Pork belly. Tuksan na rin natin yung nang tawag dun. Chimney natin, no? Yung fireplace natin. Ay, sarap nito. Makapagkape nga muna tayo. Parang fruit salad, ah. O Graham to. Ano to, Ano to, ah? Parang advanced Graham na may fruit salad sa ibabaw. So, pang Gordon Ramsay, ah. Sarap yan. Kape muna tayo. Nag-umpisa na tayong magluto, mga ka-that's good. Yun na yung pang lechon natin, oh. Lechon Macau.
Lechon kawali. Tikman natin mga kadats ko. Sarap. The best. Sarap. Tigas pa yung laman niya pero okay na. Lagyan natin ngayon ng palaman ang ating bangus. Mga kadats good. Ang sarap nito mamaya mga kadats good. Sabay meron tayong pilsner. Pilsner ang magdadala mamaya nito. Sabay play natin yung video okay mamaya. Nako. Sarap talaga nito mga kadats good. Sarap nito mga kadats good. Ayos. Bago to mga kadats good ha. Bagong putahe to. Nalagyan natin ng palaman yung pusit. Na-scam ako ng pusit eh. Akala ko puro... Ayan. Lagay natin yung ulo niya doon. Sabay tusukin natin para mag-lock. Mga kadats ko. Na. One down. Yun, no? Painitin na natin yung ihawan. Linisin ko muna yung... Linisin muna natin yung ilalim niya. Ready na yung iihawin, no? Tatatlo lang kami, mga kadats ko. Alamon. Ito naman, calamari, ready na. Pansit, luto na. Mamaya, meron na kami, lechon baboy. Yung sausawan naman ng calamari, naayos ko. Sarap nito. Sarap, oh. Nga natin yung iniihaw natin. Yun, no? Sarap. Oh. Yan na, that's good, oh. Tinutusok-tusok na ng tinidor. Mukhang masarap to mamaya. Sarap to sa beer, guys, ano? Yeah. Perfect. Ayan, no? Yes, a bit. Kami lang tatlo. Lahat namin kumain. Bangus na lang. Luto na yung maliliit. Ang liliit, eh. Naluto. Nood muna tayo ng Harry and Meghan. Mga that's good. A family and a family business are in Ay, naluto na, oh. Wow, ang sarap. Hindi kaya magki-crispy yan pag ano? Kung gusto mo ng crispy, pag ipiprito mo siya. Hindi kasi siya dry. Kain na mga kadas good. Happy New Year! Oh, oh, New Year. Sarap po. Happy New Year! Yan yung New Year cake namin, oh. Ang sarap, oh. Oh. Maaraw sa Kelowna. Ah, that's good. Alas 2 na ng hapon. Malapit na lumubog yung araw. Ganda ng araw, eh, oh. Pero malamig. Ang lamig. Ang ganda ng bundok. Ganda ng bundok. Kulay white. Good morning. That's good. Medyo may konting snow kagabi. Ano tong salamin ng kotse, parang may mga tumigas na snow sa babaw niya. Ano siya, tigas. Kaya kapag scrape kong ganun,
lalaglag lang siya, pero may naiiwan dun sa salamin na maliliit na ice. Tinatanggal ko to kasi para makita ko yung labas pag nagda-drive na ako. Kung kailan talaga hindi ko inilalagay yung cover niya rito, tsaka naman bumubuhos yung snow. Pinapainit ko lang yung heater niya sa loob para pag drive ko na mamaya, pwede ko nang galawin yung wiper para matanggal. Yan oh. Ito medyo uminit na siya, kaya na medyo natunaw yung ice kasi may heater dito, nakatutok dito sa bintana. Natutunaw yung ice pag natutukan ng heater. Ayan, ayan. Natutukan ng heater yan, kaya natutunaw na. Ganunin ko lang. Ano ka, that's good. Parang gloomy ang paligid, pero malamig, sobrang lamig pa rin. Hindi nga kaya nung guantes ko. Dapat meron ako yung guantes na ano, mas napapainit niya yung, hindi ko masyadong ano, malamig pa rin. Kailangan kasi matanggal ko tong mga ice dito para pag nag shoulder check ako, kita ko. Hindi mo tinanggal to, shoulder check ka, hindi mo makita yung sasakyan sa side mo, blind spot. Shoulder check pa naman dito, ikutin mo talaga yung ulo mo. Yan yung mga Canada Goose. That's good yan. Andyan sila sa tabi ng lake. Nakatambay sila ngayon dyan. Dami nila dyan. Babain nga natin mga ka-that's good. Yan sila oh. Medyo mga Canada Goose. Itong maliliit na to, yan yung mga pato naman yan. Yan yung maliliit na yan, mga mallard duck. Yan yung mga mallard, yung mga Canada Goose. Yung malalaki, ayaw yata nila malapitan. May nagtatago dun. Ibon naman yun. Ayan o, ibon. Dito mga ka-that's good, bawal ano, bawal pakainin yung mga wildlife. Yan. Bawal pakainin. Lakad nga tayo. Punta tayo dun. Itong lake pag winter, walang masyadong pumupunta, kaya sarado yung mga rentals ng mga yung mga ginagamit dito, mga boat, ganun. Ito yung lake oh. Pag natunaw kasi yung snow, pero nung mga nakaraang araw punong-puno ng snow rito. Parang ganito, punong-puno ng snow dito nun. Hindi niya natunaw lahat.
Kaya naghalo yung buhangin tsaka snow. Nung summer, ang daming tao rito. Bale, ano lang to, yung isang beach lang ito. Pero maliit lang ito, dinaanan ko. Kasi mas may parking kasi siya rito mismo. Ayan yung parkingan niya, ayan no, dyan lang. Yung ibang beach kasi maglalakad pa. Kaya dito ako dumaan. Yan yung mga pato. Mga mallard duck. Mga wild lang yan. Yung mga nandun naman, mga gansa. Yun yung mga Canada goose. Kasama din nila yung mga pato dun. Maliliit na pato. Wala ring dahon yung mga puno. Pag summer, ang ganda rito yung mga puno na yan. Yung mga dahon yan, pababa. Tapos nung autumn, kulay yellow lahat to. Ang ganda. Mga dahon na to. Tapos pag summer, ang daming tao rito. Sa sunbathing sila dyan. Lahat punong-puno. Wala ka na mapestuhan. May mga nagkakamping. Yan. Kasi ito, pwede mag-rent ng mga kayak. May kayak kasi rito. Parang ganito, beach rentals. Ayan. Ito yung Rotary Beach. Ito. Kaya maliit lang siya. Kasi lang siya ng Rotary. Beach ng Rotary ito. Yung mga upuan na to, hindi basta-basta upuan. In loving memory ito. Ayan. Tapos malinis. Hindi ka makakita ng mga dumi na mga kalat, yung mga plastic. Malinis. Tapos katabi na ito, mga bahay na halimbawa. Ito naman, hotel. Yang nandyan, hotel yan. Tapos meron silang mga yung ang tawag dyan, parang pinakapantalan ng mga boat. Parkingan na rin nila. Ayun, Yung kabila naman, yun yung West Kelowna. Yun yung naaarawan na yun. Kasi pasikat yung araw ngayon, umaga. Naarawan sila doon, sa West Kelowna. Yun ang West Kelowna. Yung West Kelowna, another city rin yun. City of West Kelowna. Dito naman sa atin, City of Kelowna. Magkaiba yun. Ayan, may mga pato dyan sa gilid ng lake. Ang liliit na pato yan, tumatambay sila. Ito yung Okanagan Lake, mga ka-That's Good. Ang laking lake nito. Mula sa... Kasi parang yun na yung dulo. Hindi pa yan yung dulo niya. Pahaba pa yan hanggang doon sa Penticton. Sa south. Penticton yung south niya. Tapos... pag hanggang doon sa dulo, Vernon naman yung dulo niya. 135 kilometers, mga ka-That's Good, ang haba ng lake na to. So kung magdadrive ka mula sa dulo niya hanggang doon sa north niya, sa dulo, hindi pa yan pahaba pa, pag ganun pa. Abutin ka ng mga 3 oras. 2 to 3 hours, depende sa speed mo. Hindi ka naman pwedeng tumakbo ng mabilis dahil 120 lang naman ang maximum speed sa highway dito, ka-That's Good.
So 135 kilometers ang haba, no? Tapos ang lapad nito sa pinakamalapad na part niya, That's Good, yung mula rito hanggang doon sa kabilang beach doon, 4 to 5 kilometers. May part dito na 4 to 5 kilometers ang lapad. Tsaka pag winter, kahit mga minus 20, hindi tumitigas yung ibabaw niya, hindi nagyayelo. Ang nagyayelo lang dito sa gilid, hanggang siguro mga 20 meters hanggang dun sa yung tubig na yan, mula dyan hanggang doon, mga 20 meters lang yung nag-a-ice. Minsan puntahan natin dito pag yung nag-ice. Ang lamig kasi, kaya hindi ako nakakadaan nung sobrang lamig. Ngayon mga ka-That's Good, lang tayo ngayon na minus 2. Sumikat na yung araw, oh. Ayan, oh. Lapitan nga natin tong tubig niya. Ayan, natira-tira pang mga snow, oh. Etong mga pato, yung mas maliliit na ito, mas tong mga to, mas maamo. Pag kumakain ka, lumalapit sila, humihingi sila ng pagkain. So bawal pa kainin. Ayun, ito yung tubig niya, That's Good. Yan yung mga dahon ng puno, yung mga nalaglag na dahon nila nung autumn, dito pumupunta. Tahimik ngayon yung lake, oh. Pero nung summer, maalon to, umaalon din to pag summer. Pag mahangin, kasi pag summer maraming mga ginagawang activity rito dahil mahangin. Tapos mainit. Tapos yung tubig niyan malamig, kaya maganda pag summer. Walang mga isda. May mga isda dito, eh. Lakarin nga natin yung... Ang ganda ng pato na to. Green yung ulo niya. Mallard duck. Mga ka-That's Good. Yan. Dati sa picture ko lang nakikita yung pato na yan, eh. Hindi ko akalain nung pumunta ako rito na nandito pala yung mga pato na yan. Ang ganda. Ang ganda, yun. Lumalangoy sila sa wild. Yung mga pato sa atin, yung mga puti, yung mga pato sa Pilipinas, mga puti tsaka mga itim, di ba? Itim na may puti. Ayan, no. Ang ganda nung green niya sa ulo pag naarawan. Ayan, no. Oh. Ang ganda, oh. Ganda ng pato na to, eh. Yan yung mga inaalagaan dito na hindi pwedeng hindi pwedeng huliin, hindi pwedeng i-hunt, hindi pwedeng yung kainin. Tapos nandito lang sila. Kaso mag-ingat ka lang pag nandito. Madaming landmines. Ayan, oh, landmines yan. Kasi yung mga ipot ng mga pato yan, maapakan. Delikado. Malamig pa rin, That's Good, kaso naka-jacket tayo. Minus 2 degrees. Yung kamay ko, hindi ko nadala yung guantes ko, kaya nakabulsa. Ayan, oh. Ayan, mga landmines yan. Kaya papalit-palit yung kamay ko nung hawak sa camera. Kasi malamig. Etong lake, mababaw to hanggang doon sa may poste na yon, yung nilalagay nila doon na poste. Doon ka lang pwedeng mag-swimming pag summer. Meron dito nung event nung Sunday, hindi ko lang napuntahan.
Lumangoy sila dyan sa malamig na tubig. Ito yung that's good. Ang ganda rito yung maglakad-lakad ka lang. Dapat lang naka full battle gear ka, kundi ang lamig. Dito tayo sa batuhan. Yeah. Siguro may gagawin dito kaya nilagyan ng mga bato. Ito na mga that's good, mga ano na to, residential na yan. Ayan, may mga ano sila, private lake na nila yan. Ang ganda, no? Bahay mo may ano ka sa likod, no? May private lake ka. May beach ka pala. May beach. May sarili kang beach. Ito nga, may ice pa yun. Di pa natutunaw. Oh. Lamig kasi, that's good. -2. Mas malamig pa sa freezer. Yan ang ganda dun, oh, yung bundok. Kita mo yung bundok. Kulay puti na yung bundok. Yung lake kasi paikot pa, paliko hanggang doon sa Penticton. Yung kabila naman yan, West Kelowna. Maganda rin yan, ang dami ring bahay dyan. Tsaka magandang city rin yan. Napuntahan ko na yan. Nagde-deliver ako dyan. Yan, yung beach naman doon sa kabila, ang tawag doon beach, Boys Gyro. Boys Gyro Beach. So iba-iba ang beach dito. Ito ano na to, yung puno, ano. Ito kasi mga ka-that's good, pag nung spring o kaya nung kailan ba yun, nung umulan ng malakas. Nung umulan na malakas, lumalaki rin tong lake, tumataas din to. Tapos yung mga ilog, lumalakas yung agos. Dinadala yung mga puno rito, ayan oh. Kaya sumasadsad sila rito. Tapos ang daming puno dito noon, yung beach, daming puno. Sana istorbo ko yata yung mga pato. Malis tayo, that's good. Baka pagalitan tayo, na istorbo natin yung mga gansa. Naistorbo natin sila. Nag-iingay kasi sila, ang ingay. Yung beach nila that's good, parang ano rin. May sand din siya yan. Ayan. Alam mo yung mga ipot ng gansa. Ipot ng gansa, mga pato, kagayan yan. Ayan, ipot yan, di ba? Pag nag-dry yan, tumigas, magiging powder, magiging buhangin. So sa summer, yung mga nagsa-sunbathing, hihigaan na lang nila yan. Mga ano pala yan. Mga ipot pala ng gansa yan, mga buhangin. Hihiga na lang yan sa summer. Yung iba hindi na naglalatag ng ng towel. Higa na lang. Ayan, may mga ice pa na. Ito yung mga snow. Hindi natunaw. That's good. Nakita nyo yung ayan, yung ano na yan. Ayan, oh. Pulutong ng snow. Hindi na siguro nung dito banda makapal yung snow diyan. Nung tumaas yung temperature, ang natunaw lang yung mga nandito. Kasi 2-3 araw na mataas ang temperature dito. Pag winter kasi that's good, yung 1 degree tsaka 2 degrees, mataas na temperature na yun. Pero sobrang lamig pa nun. Ayan. Tara na mga that's good, malamig na. Magbe-breakfast pa tayo. Dito may mga table na ganito. Pag sa summer kasi masarap piknikan to. Kaso may mga ice. Ayan, lamig nung, ayan, tigas ng ice niya sa floor niya. May mga snow. Ayan.
Ang tigas na nito, pwede ka nang hindi na lumulubog yung sapatos, ang tigas na yun. Para na siyang semento. Tigas na. Ang dulas. Ito yung mga ice sa gilid. Tigas. Yan. Pwede nang kaskasin, gawing halo-halo. Ito madulas to. Uy. Oh. May hangin sa loob niya. Oh. Kasugat yan kada pag naka-chinelas ka lang. Ayan, oh. Oh. Para siyang salamin. Oh. Dahan-dahan lang tayo. Balik na tayo sa kotse. That's good. Lamig. Hindi ko nadala yung guantes ko. Yung upuan ang nagguantes. Ganito naman dito sa amin ngayon. At hindi rin itong mga halaman na to. Kinain na ng deer yung mga sa baba niya. Mga dahon niya sa baba kinain na ng deer. Ayan, nakalbo. Yung sa taas may natira pang dahon. Matindi rin, no? Hindi siya nasisira ngayong winter. Ito yung walkway, tindaanan ng tao. Tsaka aso pag nag-walking. Ito yung paligid dito sa amin sa taas. Sa tuktok ng bundok. Sa taas namin, yung mga bahay sa baba, ang liliit na, no? Yung mga nasa dito tayo sa walkway pala. Dapat pala dun tayo sa walkway. Punta nga tayo dyan. Sana hindi lumubog yung sapatos ko. Hindi ko dala yung hindi ko suot yung hindi, matigas. Hindi ko suot yung winter shoes ko. Ayun, oh. Yun yung downtown, mga kadating ko. Doon, downtown. Doon naman yung Bennett Bridge, yung tulay. Ang nagdudugtong sa West Kelowna, yung West Bank. Ito naman yung Kelowna. Ayan. Doon, that's good. Yung bundok na yun, lalaki ng bahay nun. Tapos hanggang doon. Doon naman banda hindi nakikita. Doon pa yung university. Andun pa banda. Kita mo sila lahat sa baba, no? Dito sa amin sa taas. Tara na mga kadasbid, mag-aalmusal pa ako. Hindi pa ako nag-aalmusal. Yung snow kapal, oh. Yang snow dyan sa ibabaw niya hanggang dyan sa ilalim. Siguro mga nasa yan, 16 inches. 16 inches, mga that's good. So ganyan kakapal na yung snow dyan sa ibabaw ng bato na yan. Hindi kasi yan nagagalaw, kaya hindi siya natanggal. Hawakan ko kung matigas. Matigas, kada siguro tumigas na. Ayan. Tumigas. Hindi ako bumiyahe ngayon, mga kadatskod, dahil mamaya may schedule tayo sa dental. Papacheck tayo sa dentist. Nagalit yung aso. Takot ako sa aso, eh.
Ang lalaki kasi nung aso nila rito. Yung iba. Ito yung sa amin mga kadats ko. Ito yung mga sinabel ko noon. Antigas na rin yan. Pwede ka nang tumayo. Ang kapal niyang snow na yan kadats ko. Ang kapal niyan. Pwede ka nang tumayo sa ibabaw niyan sa tigas. Ayan o. Oh. Oh. Tayo na ako sa ibabaw. Tumigas na kasi.